Magkalot may og atabay. Balon sa Tagalog. Balon ba? Yan. Yun. So, malapad siya. Kasya ko sa loob. Pag malalim na, papasok kami. At mag-swimming. Hirap kasi ng water dito eh. Yan. So, simula 1 o'clock ba ito nag-start, ma? 1 o'clock hanggang 2:20. Ito, my gosh. Ito na yung nagawa na hukay namin. Ayan. So, siguro mga 1 month may 1 month may balon na kami. Yan. So, meron namang tubig dito. Yung sa nawasa. Kaso lang, sobrang paputol-putol. Eh, syempre, pag need mong maglaba or something na ganyan, tapos hindi umano yung tubig, naku, napakahirap. Ganyan. May balon doon sa garden. Pwede rin naman yung pang-bus-bus sa CR. Pero gusto namin yung medyo malapit lang dito sa bahay. Yan. So, na kahit gabi, kung mawala ng tubig, malapit lang sa amin. Meron kaming inano na tao, yung parang kinontak na tao, na pwedeng maghukay, kaso hindi pa dumating. Inainip na kami sa kakaintay. Yun, so, good luck sa kanya. Good luck sa amin pala. Kung kailan siya dadating, baka pag natapos na namin. Yun, so, dahan-dahanin lang namin to guys. Kapag wala nang gawa sa garden, pag medyo mainit na doon, dito naman kami sa balon. Ayan, yung aking mother, masipag hukay. Ayan. So, ako yung taga ganito guys. Taga bungkal. Ayan. Mama ko yung taga kuha ng lupa. Ayan. Ililipat yung lupa dun sa may medyo malayo dito. Ayan. So, dahan-dahanin lang namin to guys. Kasi, maghintay pa kami ng tao. Baka mayroon din siyang iba pang assignment siguro or ano bang pinagkakaabalahan niya. Kasi sabi niya pupunta daw, wala pa. Yun, so malalim na rin ah. Malalim na rin. 1 week, half roller. See you again guys kapag medyo may improvement ng aming hukay. Water is life, diba? Okay lang kung walang kuryente, basta merong tubig. Yun. So gagawa kami ng paraan. Ano naman ang imong tabay, imo naman ang gikabo. Agis takusog sa kuan. Tubod. Hindi sa tubod gid na ay. Tubod lagi pusog kayo kay. Pusog kayo na. Gawas na nag-ulan, pakuan mo. Tubig ko girepisyon karon. Ang salig ko. Ang tabay gikabo na. Gabo na lang. Sa malapit na asa mo mangitag tabay nga gikabo. Lapit ba? Tinaw man gapon. Ito na yung update sa balon namin guys. So hindi pa rin namin siya napasementohan at nabilhan ng pump. Kasi may kamahalan yung pump. Sabi nila, pag nabuo daw tong deep well na to, yung mag-start ng mag-semento doon sa ilalim, hanggat sa malagyan siya ng pump, kagastos na ng 7,000. So wala pa kaming ganun enough na pera para dito. So hopefully, sabi namin sa mga susunod na buwan, sana makalikom kami ng budget para dito. Yun, so
ito pa rin yung ginagawa namin. Nag-iipon kami lagi. Ayan. So, malinaw na yung water niya. Pero, yun. Nakikita nyo naman dun sa dating videos na sinasala pa rin namin siya palagi. Ayan. Para lang yung mga, kung may mga lumulutang, yun, na ano siya, nasasala siyang maigi. Ayan. So, buhangin ulit yung salaan namin. So, kahit ganun pa man guys, malaking tulong ito sa amin. Mana ulo? Mana nih guna kan? Nagdot lang kaya. Pakita na ako sa kong bana. Kaya, lagi siya mutuo nga na kuan. Daghang tubod. Unang siya. Ang lakas ng ano mo. Oh, ito na. Kapit na, waso. Hindi na siya. Butangali na daw tubig. Kakati. Ito niagi lagi doon. Dili makasatang kinagkuan. Ay, sa pang. Oh. Ang tawo natin. Na. Terus. Ya na. Diha na. Makaligo na ta. Kapatayin na. Natapos din sa wakas.
nagsasala pa rin kami ng tubig guys kasi feeling namin mas ano talaga siya, mas malinis kapag sinasala. Pero pwede rin naman kapag hindi isasala. Ayun, so buhangin pa rin yung ginagamit namin na salaan. Ayan. Ang gamit namin dito sa tubig na to is pandiko, panlaba, panglinis ng bigas kapag nagsasaing, panglinis ng mga gulay, ganyan. So, sa CR, pangbili. Yan. Yung iniinom namin, ibang source yung tinatawag. Ganun lang siya. Ito yung tubig na sinasala. Actually, malinis na siya. Pero sabi kasi ni Mama, mas maganda daw kapag sinasala. Kasi, mas malinis. Kumbaga, kaartihan lang namin ito guys. Balde, meron siyang mga butas-butas, madama, pinapatan namin ito sa kanya. Tapos, once a week, sinuhugasan namin yung buhangin para palagi malinis. Yan, so napakalakas ng agos ng tubig. So, ang pag-iipunan naman namin is yung pagbili ng tangke. Yan. Para pwede na siyang i-connect sa kusina at saka sa CR. Medyo mahal kasi yun guys, kaya kailangang pag-ipunan muna.